Wala na tayong pa-intro-intro ngayon. In English speaking, ito po ay tinatawag na straight to the point. Merong dinala at pinakonsulta sa albularyo ninyo. Semi-kumpiyansa ako dito kasi naka full charge ngayon ang horim-horim ko. Bago pa po ako magsimula, pakinggan nyo muna ang lumang orasyon ko. For your more information, ito po ay binilin sa aking lolo at ngayon pakinggan nyo. Orasyon palumpayat di ka makurat, il cridum igusum ipasok ang kondom. Sabi ng lolo ko, ito pala ay sobrang epektibo lalo na sa pizza 14 ng Pebrero. Mayroong lumapit sa akin ngayon, isang Nissan NV350 YD25 engine. Para mas patas sa ating lahat, let's listen from the golden voice of our beloved customer and also of course solid follower. Let's begin. Unsa kay problema ni sir? Kuan ba mga taong sa matambay sa dugay. Oo. Ma-overnight siya nga stay nimo wala siya nagandar. Oo. Start nimo hard start siya. Ay, okay kasi magdumdum maayo mag-iso ra kina aha pa mo start. Start sa nagandar sad niya. Puro giyang PM. Hindi siya stable kanana. Until 5 seconds siguro 1 2 3 4 5 mapaw. Mapaw siya balik. Siya balik niya. Dili na may feed pump, di ka pa-start, di na siya ma-start. Kinahanglan gumbahan pa nimo yung feed pump. Kung na sa layo, feed pump ko. Start ako, ma-start siya. Okay na, antog na, stable na siya. Dagan, why, di mapaw mo, dagan. Hindi mo siya pag-nuntod karon ina sa under ko, so start ko balik, wala perfect na po siya. Karon sir, kato ng pag-nun karon, after 2 hours, dahil na po sa pandaron. Pero mamaya siya mo dagan dire sa highway. Hindi mo isakta nga to sa nakaslibo. Nahinay kasi siya maginod din. Magaginod siya. Dili na para sa una ba nga tamak mo gusto ka mo vertic. Vertic na karon di agad na lang ka sa iya. Agad ka sa iya hunat. Oo na. Hunat ka, reduce ka, tresira. Kapak mo smart up, sa kusog na kaya di na buan mo rin. Pungan sa marapugno. Tingnan natin mga kalbularyo. Let's go. So ayan po mga kalbularyo, ang main concern lang po ng may-ari nito mga kalbularyo ay pag makastandby na ang makina 2 to 3 hours ay mahirap na paandarin para yung cranking ay mataas na talaga yung cranking natin at mahirapan na sa pag-andar yung makina mga kalbularyo. So sa ganitong problema, una po natin titingnan natin yung fuel line kung wala ba talagang bubbles, solid ba talaga yung fuel natin. Pagkatapos niyan mga kalbularyo, titingnan din natin yung concern niya na masyadong low power ang makina. Titingnan natin ang actuator natin, yun mismo sa turbo. So proceed po tayo sa actual. So ito na po mga kalbularyo, try nating pandarin. Yan, ito po ang tinatawag nating actuator. Pag mag-rev na tayo ay gumagalaw yan. Ayan o. So ngayon mga kalbularyo, titingnan natin kung gumagalaw ba. I-try mong i-rev the cramps. Ayaw po talagang gumagalaw ang turbo actuator natin ngayon mga kalbularyo. So gagawin natin ngayon, i-pull out natin ang turbo assembly at titingnan natin ang actuator. Okay, let's proceed. At ngayon, ginamitan na ng kasama natin kung tawagin. Capital Key TT stands for kamang tangtang taod, kamang higda sa karton, tangtang sa pisa nga may problema, taod balik kung sa tanaw ni mo sureball na. At ngayon, tingnan natin kung wasto ba ang ginawa ng aking kasama. Ito po ang tinatawag nating turbo actuator. So ang gagawin natin dito mga kalbularyo ay baklasin lang po natin to. Meron lang pong 6 na lock. Ayan o, ito po ang mga lock. So ngayon mga kalbularyo, hindi lang natin to linisan lahat, baka hindi na bumabalik yung customer, wala tayong pira. So ang gagawin na natin dito, konti-konti lang, tumatakbo lang ng 1 buwan, bumalik na naman dito sa atin para may pira po tayo. So ayan lang po ang gagawin natin mga kalbularyo. Let's proceed. So ngayon bubuksan na natin. Dahan-dahan lang po kayo, baka lalong masira. So kita nyo mga kalbularyo, ito po ang nasa loob.
So ngayon, isa sa mga dahilan ba't hindi siya gumagana mga kalbularyo ay marami ng debris dito sa loob. So pag marami ng debris, ibig sabihin may posible siya na magka-lost contact. So ang gagawin natin dito mga kalbularyo, tanggalin natin to lahat. So ito po ang tinatawag ni LeBron James na TDK. TDK meaning LeBron James, ano yan? Tuslok dalako. O tuslok dalako. Tuslokin mo dito mga kalbularyo, tapos kukuutin mo. So gagawin natin dito, tanggalin natin to lahat. Okay LeBron James? Oh. So ito na po mga kalbularyo, yan, natanggal na natin. Ito po ang actuator motor. So ito na po mga kalbularyo, medyo nahirapan tayo sa kalisod sa pagtanggal yung turbo. So ang ginawa lang natin, buong exhaust mga kalbularyo ay tinanggal namin. So ngayon mga kalbularyo, kanina sobrang dumi niyan at ngayon nalinisan na natin. So ready to salpak na ni Direk Rams? Ready na rin. Ready to salpak na. So as always mga kalbularyo, dating gawi, nagabihan na po da. Ito po ang tinatawag na paningkamot versus paninguha. So ayan na po mga kalbularyo, naibalik na natin yung turbo assembly. Proceed tayo sa isang concern ng may-ari, yung super hard start pag umaga. So after 2 to 3 hours na mag-park siya mga kalbularyo ay talagang hard start na naman. So ngayon mga kalbularyo, tingnan natin kung ano talaga ang problema nito. Dating gawi, gumamit tayo ng hula-hula, yung mga patsamba ni LeBron James. Di ba LeBron James? Gamitan tog honghong. Ayan. So gagamitan natin ng honghong. Okay, actual inspection tayo. Let's proceed. Pag hard start yung makina natin, una po sa lahat ay titingnan natin ang ating glow plug. So ayan, kita naman natin ngayon mga kalbularyo na na-test namin yung glow plug isa't isa. So far mga kalbularyo, wala namang problema sa glow plug. So ngayon, nakikita namin ngayon mga kalbularyo na merong fuel leak ang linya niya. Ayan o. So merong fuel leak. So nang ginalaw na namin yung hose clip ay sobrang maluwag. Di natin kalimutan mga kalbularyo na isa po ito sa makadulot ng super hard start. Kasi ito po ay drive by high pressure pump. Ayan, palitan na natin ang clip hose. At syempre, na-check na po natin lahat yung mga hoses dito. Medyo okay na ngayon. So try natin paandarin ang makina at titingnan natin kung hindi ba siya hard start, at titingnan din natin doon sa may actuator turbo, tingnan natin kung gumagalaw na ba. Ayan po. Okay, try natin paandarin. Alright, here we go. Ignition on. Start. Ayun. So umandar na siya. At titingnan na natin dito sa actuator. So tingnan natin mga kalbularyo, focus lang po tayo dito sa actuator rod. Okay, try mo i-rev Direk Rams. Ayan po mga kalbularyo. Ayan o. Ayan. So gumagalaw na ngayon. So i-try natin i-road test ang sasakyan kung talagang umaakyat na ba more than 70 km per hour. Try natin i-road test. Sa una boss, kay pila na may daganon na yun? Maximum na mo? 70-80 kilometers. 70-80. Okay, so ngayon mga kalbularyo, tingnan natin, road test na po kami sa may-ari. Titingnan natin kung ilan na ang takbo nito ngayon pagkatapos nating nalinisan yung turbo actuator. Ayan po mga kalbularyo, nasa 80 na po tayo ngayon. Yan, papasok na po tayo sa 100. So sobrang malakas na ngayon ang makina. Yan. So ngayon mga kalbularyo ay bumabalik na talaga ang puwersa ng makina ngayon. So okay na guro boss, no? Okay, good na good. Okay, so maraming salamat po. Problem solved na po tayo ngayon. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless us all. Maraming salamat.